Mga katabas, meron tayong dalawang recoil starter. Isang Kayang brand at isang Kawasaki TJ45E. Itong mga ito ay naputol ng spring sa loob. Ayaw na siyang kumagat. Pipigilan ko. Hihilahin ko ayaw. Ayaw na siya sumama. Ano yung kapares din ito? Ayaw nang kumagat. Ay papalitan natin ng spring. Tuturo ko sa inyo pagpapalit ng spring. Nakakalisin nyo lang yan. Iangat nyo to. Ito yung paw. Ito yung spring niya naputol. Ito yung spring na naputol. Papalitan natin ng spring. Luma na to pero nakikita ko lang sa inyo yung sample kung paano magpalit ng spring. Yung baluktot na yan, ito, i-hook nyo yun dito. Susut nyo yan doon. Ganun. Ayan. Tapos, ibabalik na ninyo ito. Sigurado nyo yung mahabang yun, ay susut nyo sa butas na rin. Ayan. Tsaka ninyo babalik ang nut. Kahit pigilan na ninyo ito, hindi nyo na mababaltak ito. Yan mga katabas ng pagpapalit lang ng spring. Ang mga recoil starter nito ay ito ang halimbawa ng mga makina nila. Itong Kawasaki TJ45E, ito ang makina niyan. Kaya nakasalpak yan dito. Kaganan yan. Tapos itong Kayang na ito, ang makina niyan ay katulad nito. Parehas lang sila ng makina na Shopin, Big Straton. Thank you for watching. Thank you for watching mga katabas.